everyone! Welcome back sa ating channel! Ayan, as promised, ito na yung second installment ko for my Mediheal Mask series. Hindi naman ipapakita ko sa inyo yung tour namin sa Myeongdong. Actually, na-realize ko ngayon na kaya siguro nila ako tinur sa Myeongdong is to show kung gaano ka-trusted na brand ang Mediheal. Sa lahat ng mga napuntahan namin doon, ang dami namin pinuntahan actually ng mga stores. Naalala ko yung Lalavla, yung Olive & Young, and of course, yung kanilang flagship store doon sa Myeongdong, yung Mediheal talaga. Ang cute ng store nila. Isang building na parang mask yung itsura niya. Yung first thing na na-observe ko is yung Mediheal mask or yung Mediheal brand. Nasa unahan talaga siya. Alam niyo yung pagpasok niyo pa lang sa store, kitang-kita kagad yung Mediheal. So, ibig sabihin, ganun siya kabenta, ganun kalakas yung market. Ibig sabihin, trusted brand ng mga Koreans, especially sa skincare, ang Mediheal. Ako guys, sobrang trusted ko ang Korean brands when it comes to skincare. Kasi nga, sa kanila nga galing yung 10-step skincare, diba? So, ibig sabihin, ganun sila ka-meticulous pagdating sa kanilang skincare routine. Yung NMF variant nila, yun yung pinaka-best seller nila worldwide. And in fact, more than 1 billion masks yung nabenta nila alone. Doon sa mask lang na yun, ha. By the way, guys, so this is the video na pinromise ko sa inyo na magpapag-giveaway kami. Limited edition ng collaboration ng BTS and Mediheal. So, watch until the end para sa giveaway. So, punta na tayo sa Myeongdong. Tara na, isama ko kayo. Sa Myeongdong, and kung hindi kayo updated sa vlog, so recently, tinatak ako ng Mediheal at dinala kami dito ni Papa Kids para mag-tour dito sa Mediheal store. Ito yung store nila sa Myeongdong. Pasok tayo, tara! So, ayan, makikita natin dito yung areas kasi hanggang 3rd floor itong store na to, guys. Tapos, pag tinignan nyo sa labas, para siyang mask talaga yung itsura niya. Parang ganito, ayan. Tapos, ganyan yung itsura ng store. Ito yung mga different types of mask nila. Napakadami. Iba-iba. Ito yung favorite ko. Ayun, no? Kilala niyo yan, diba? Yan ang aking favorite. Also, this one, kung kailangan nyo ng moisturizing. Yung iba dito, ngayon ko lang nakikita kasi siguro dito lang siya available. Pero, oh, iba yung color nito, ah. Oh. Napakaraming mask. So, kung face mask is life sa inyo, nako, bongga itong Mediheal. Pero yung iba dito, guys, hindi siya available sa Watsons or sa Philippines. Yung iba, mostly yung mga bestseller nila, yun yung available sa Pilipinas. Ang cute nung hand mask. Oh. Diba ano to? Yung sa line? Ayan, oh. Warming eye mask. May ganyan-ganyan pa. Ang cute! May smile line patch kung kailangan nyo. Ayan, oh. Kung masyadong na-emphasize yung lines ng inyong, yung smile dito, yung laugh line. Bamboo charcoal. Ay, maganda yan. Sinunog na bamboo ko. Bamboo ko. Hindi, bamboo tsaka charcoal. Kasi yung charcoal okay siya sa skin. Meron din sila mga cleansing foam. So, hindi lang mask. May cleansing foam dito. Bubble foam. May cleansing water. Ayan, pantanggal ng makeup. Mild peeling gel. May cream. May cleansing oil. Ay, meron din sila dito mga pangkulay ng buhok. Oh, diba? Hair shampoo, hair treatment. Ayan. Meron isang set. Okay itong ganito, oh. Ito yung isa sa bestseller nila, guys. Para sa dry skin. Siyempre, guys, kilala niyo ba ito? Isa sila sa mga endorsers ng Mediheal. So, ito yung kanilang face mask. Sa taas po. Meron ba dito? May hydrating. May brightening. Maganda to para sa oily skin. Kung gusto niyo mabawasan yung pagka-oily nyo. Na-try ko na to, guys. Okay yung tea tree. Especially kung meron kayong redness, ganyan. Ganyan face mask. Meron sila mga set dito, guys. Ang cute nito. Sarap ito sa luto nyo. Ganito rin to. O, mask siya sa loob. Mask yun sa loob. Tapos, meron din tayo yan. Yeah.
Yan yung nasa BTS. Yung nasa loob ng box. Tatlo yan eh. Same nila. Parang, this is for toning. Ito, tea tree. So, for mga oily skin. Ito, for dry. Ganyan kanya sa... Ang maganda sa kanya, sa BTS, naka-heart shape na sa natin. Yan yung nakakaroon tayo ng award for best campaign. Syempre, pagdating dito, gusto kong malaman alin yung mga bestseller nila na mask. Kasi hindi ko alam kung pareho dito sa Korea or pareho din sa Philippines. Hi, Alice! Hello! This is Alice, guys. Yeah, I'm Alice from Mediheal. Nice to meet you. I want to know what's your bestseller face mask here in Korea. Okay. So package services ready for your shopping convenience. Feel free to ask any of our staff for more help. Enjoy the rest of your day smiling on Mediheal. One of my favorites. This called water bomb facial mask. Super moisturizing facial mask. This one is black mask. Is it whitening? Yes, for whitening. And this one is creamy mask. Yeah. Also hydrating. Yeah, exactly. Thank you. 안녕하십니까? It's like discounted price. Mura guys. Kung gusto nyo ng mga pasalubong, diba? Kung gusto nyo ng natural, kasi yung iba ayaw ng mga gusto yung mga natural, organic, ganyan. Meron sila dito. May honey, may tofu, may black bean, and then this one, what is this? Natto. Japanese natto. Oh, okay. Nuts. So, ayan. So for Sa Pilipinas, 99 pesos lang daw. Kasi si Jaya, mahilig na siya. My daughter uses face mask, so she loves face mask. like this. Yeah! Pretty mask. Is this for teenagers or just the packaging? Just packaging is both adult and children is okay. Yung favorite mo, iba lang Ah, iba packaging. lang yung packaging. Ay, ito rin pala yun, yung favorite ko, guys. Iba lang yung packaging. Packaging lang pala yung naiba, pero the same din. Yan din yung favorite ko. Guys, dito sa store na to, hindi lang siya store talaga. Meron cafe sa taas. Ito yung mga best seller per country. China, sa Hong Kong, sa Russia. Global pala talaga sila. Ito sa China, duty free. Ayan, meron sila sa Vegas. Of course, Korea. So, ayan, worldwide na sila, guys. Now the LMP exports more than 28 countries. Wow. 28 countries worldwide. Yeah. Na favorite mask. Yun din yung bestseller sa Japan, din sa Indonesia. Ayan no, diba meron ako niyan. T3. Ito yung para sa oily skin, guys. Tapos, syempre favorite ko. Thank you. And of course, ito guys. Abangan nyo later. Magpapag-giveaway ako nito. Kasi guys, ito, available lang siya dito sa Korea. Ito yung Korean version. Pero meron magiging available sa Pilipinas sa August daw. Sa Watsons. Ito, magiging available. 7 lucky winners. Lucky followers ko, of course. And ng Mediheal. What's his name? Hyunbin. Hyunbin. Oh, okay. Hyunbin. Okay. And then? Kim G1. Jiwon. Jiwon. G1. And then Of course, BTS. Wow. So, in total, guys, they have 3 endorsers dito. Yun yung pinakita natin kanina. Thank you so much! Wow! And also for you, Papa, syempre. So, ayun guys. So, maliban sa pag-shopping, alam niyo meron silang services dito na kunwari pupunta kayo dito sa Myeongdong, tapos marami kayong luggages, nag-check out na kayo sa hotel nyo or sa Airbnb nyo, pwede nyo iwan dito yung maleta nyo, yung luggages nyo. Kumbaga para makapag-shopping muna kayo. So, maliban doon, meron silang cafe dito sa second floor. So, diba?
Very convenient para sa mga shoppers. So, tapos chill-chill ka lang muna dito habang, habang nagpapahinga, ganyan. Kaway-kaway sa mga armies dyan! Dahil alam kong love na love nyo ang Mediheal at ang BTS. We are giving away 7 limited edition Mediheal and BTS set. Ito yung collaboration ng BTS with Mediheal. And guys, hindi lang siya simpleng giveaway. Dahil itong product na to guys, available lang siya sa Korea. Meron kasi international version. In fact, ito siya. So ito yung international version. Shout out sa mga BTS ARMY. And of course, sa mga hindi pa updated, merong fan page sa Facebook, ang BTS ARMY. So ilalagay ko yung link sa description box. Ito yung mechanics natin. Follow Mediheal, Mediheal PH sa Instagram, and Mediheal Philippines sa Facebook. Bili lang kayo ng paborito nyong Mediheal mask. Kuha lang kayo ng picture na gamit nyo yung mask na favorite nyo. And i-post nyo sa Facebook and sa Instagram with hashtags #LoveMediheal and #WatsonsPH. And don't forget to tag Mediheal PH and Mediheal Philippines and Watsons PH. And of course, ako, para makita ko yung post nyo. And lastly, tag 3 of your friends to share your experience. Remind ko lang guys ha, kailangan yung Instagram account nyo is nakaset sa public para makita namin yung post nyo. And bawal i-delete ang inyong photo para ma-qualify kayo. No deletion of photo, please. Ako yung mamimili ng winners guys, so good luck. Ang announcement on July 16 at 6 PM sa Facebook and Instagram ng Mediheal Philippines. Alam nyo bang favorite din ni Papa ko to? Ito papakita ko sa inyo guys ha, pero I would like to apologize kasi bawas na siya dahil paborito to ni Papa. Pangalawang box niya na to. Actually, ito yung international version. Hydra mask, soothing mask, and yung toning mask which is yung purple pero nagamit na ni Papa. So favorite niya to. Mediheal Biocapsuline Love Me Mask Set. Ito yung BTS edition. So ayan guys, good luck sa lahat ng sasali. Maraming salamat po, and I will see you again on my next one. Bye!